Okay, so once again, good morning to everyone. So today, we're going to discuss about the plotting of the data, the Vital Signs Record Sheet. This Vital Signs Record Sheet ay isa lamang po ito sa mga chart ng pasyente natin. One of the sheets inside the chart of our client. Marami po, iba-ibang klase ang sheets or the chart ng pasyente natin. Andiyan yung nurse's remark sheet, the doctor's order sheet, or the physician's order sheet, the Cardex, the therapeutic sheet. Marami. Okay, isa lamang sa mga yon ay ang Vital Signs Record Sheet. As I've mentioned to you guys before, isa ang Vital Signs Record Sheet sa mga chart kung saan pagbubulan ninyo ng oras pag nasa may hospital na tayo. Maybe some of you are already familiar with this one kasi nagkaroon kayo ng immersion in a different hospital such as Premier and Gimba District Hospital. So, yung ilan sa inyo familiar na how this Vital Signs Record Sheet works, kung paano ito ginagamit. Doon sa iba na hindi pa, well, if it is your first time, don't worry kasi i-discuss ko ito, i-explain ko sa inyo paano natin ito ginagawa. Pakitandaan lang din na later I'm going to send you guys an activity kung saan you have to fill out this form. May activity akong isa-send sa inyo mamaya. What else? If you guys have some question, please lang magtanong kayo. That's the reason kung bakit online ko ito itinuturo at hindi recorded. Sa ganun, if you guys have some questions, ma-address natin kagad. So okay, without further ado, let's now start this discussion. This is the Vital Signs Record Sheet. Yung nakikita ninyo ngayon sa may screen natin. Okay, sino po ang nag-fill out dito? Usually nurses. Pero nowadays po kasi, ang gumagawa na rito is mga nursing attendant or nursing assistant. Sila na po nag-fill out nitong form na ito, hindi na po mga nurses. Dahil sa dami ng trabaho na ginagawa natin. But since, mga student pa lang kayo, pagdating natin yung hospital, kayo mag-fill out na ito. Kayo magsusulat, kayo magpa-plot ng data ng pasyente natin dito. So if ever na ma-receive natin ng pasyente natin, automatically, we have to fill out this form, the Vital Signs Record Sheet. Okay, sige, let's now start. If you guys still remember, meron tayong color coding na sinusunod in the hospital sa mga shifting. 7 to 3, 3 to 11, 11 to 7. Now, may I just ask, 7 to 3, anong color ng ink ang ginagamit natin? Anyone? Anong color ng ink ang ginagamit natin? Uy, kalimutan na. Ayun, may sumagot. Pasensya na, hindi ko kayo makita, no? Iba kasing, I'm using actually a tablet, so hindi ko masyado makita yung sasalita. So, ang 7 to 3, ang ginagamit po natin dyan ay color blue. Tandaan na. 7 to 3, blue ang ginagamit natin. How about 3 to 11? Anong color ang ginagamit natin? Black. Yes, very good. We use color black. And then for 11 to 7, anong color? Leather, yes. Huwag yung kakalimutan itong color coding na to, no? Kasi gagamitin natin yan kapag ka nag-chart na po tayo. Okay, huwag yung kakalimutan yung color coding na yan. In the Vital Signs Record Sheet, some of those color coding will be applied. Okay, ma-apply natin yung color coding, while some part of it, hindi. Okay? So, pag dumating ang pasyente natin, we have to write the patient. Sino ba yung pasyente natin? Sino ba yung pasyente na pwede dito? Okay, na example natin. We have, sino dito? Yeah, Daniel. Daniel, ano mo, bigla senior. We have Daniel. So, depende sa mga hospital. No? Usually, ang mga hospital, inuuna nila yung last name. So, we can write here. What is your last name again, Daniel? Okay, we have Villa Senior. Daniel. Okay, and then, kung meron second name, tsaka middle name, ilagay na lang din. What is your middle name? Middle initial, Daniel? Yeah, so yan, we have L. So, the patient's name is Villa Senior Daniel L. Usually, inuuna po natin agad yung last name. Kasi in the billing, in the cashier, last name yung una nilang tinitingnan, not the first name. What else? The ward, room, and bed number. For example, si Daniel ay nasa may
surgical ward because o-operahan siya. So, lagay natin dito, surgical. Okay. Next one, room number. For example, ang room niya is room 1. And then, ang bed number niya, kami ang ginagamit namin sa may bed number is mga letters lang. So, let's say, bed A. Okay, next one. As you can see here, ang ginamit ko po na ink ay blue. Pero pakitandaan lang, always ask your clinical instructor, Sir, ano pong color ang gagamitin natin sa may pagsusulat po dito? Because some other hospitals, they use color black. Okay, but for now, ang gagamitin po natin ay blue. Okay, sir, are we using color red sa may pagsulat ng name ng pangalan ng pasyente? Hindi po. Okay, ang color coding natin dito per shifting ay hindi masusunod. Tandaan na lang, hindi masusunod sa may pagsusulat ng pangalan ng pasyente. Kung blue ang gagamitin natin, blue lang. Okay, for the name, and also wards, room, and bed number. Next one, yung date. For example, Daniel was admitted in the hospital yesterday. So the date yesterday was May 5. Susulat natin dito sa may date. May 5. And then so on. May 6. 7, 8, 9. Kompletohin natin yung data, huwag kakalimutan. Kailangan kompleto yan. Next one, hospital days. Since Daniel was admitted yesterday, considered na yun as what? Day 1 or day 0? Considered yun as day 0. Day 0 po yun. Bakit sir hindi 1? Simple lang. Okay? It requires 24 hours bago maging 1 day yan. So, ang start natin ng hospital days is 0. Then, dito ang 1 kasi nagkaroon na ng 24 hours. Then, 2, 3, and 4. Okay, next one, post-op days. Ano po post-op days na to? Ang post-op days, ito yung after operahan ng pasyente. For example, Daniel had an operation noong May 7. Nasaan ang May 7? Ito. Okay, ito ang May 7. Okay, inoperahan si Daniel noong May 7. Dito ngayon tayo maglalagay ng kanyang hospital days. But guys, the thing is, for the post-op days, hindi na blue ang gagamitin natin. As per the hospital or institution, ang ginagamit natin dyan ay red. Again, tanungin ninyo yung magiging clinical instructor ninyo sa hospital kung anong color ang ilalagay. Pero usually po, red ang ginagamit natin dyan. Na-operahan si Daniel noong May 7, ito po yun. So, ilalagay na natin dito is what? 0 or 1? Considered na po ito as day 1. Hindi na po yung day 0. Day 1 na yan, then ito ang day 2, day 3. Maglalagay ka lang dito ng post-op days kung inoperahan yung pasyente. Kung hindi naman inoperahan ng pasyente, definitely wala kang isusulat dyan na days. Just leave it blank. Next one. Kung mapansin niyo dito, we have here pulse. Okay, nababasa niyo naman ito. We have here pulse. Then here, temperature. Tapos dito, we have the shifting. We have here AM and here PM. Okay, next one, we have here the time. 4, 8, and 12. Diba, sabi ko sa inyo last time, in the hospital, twice tayong nag-take ng vital signs per shift. Okay, kung ang duty natin is 7 to 3, anong oras tayo mag-take ng vital signs? 8 a.m. and 12 noon. Dalawang beses lang. Okay, kapag ang duty naman natin is 3 to 11, ang nalagyan na natin ng vital signs ay 4 at saka 8. Pero pag ang duty po natin is 11 to 7, ang nalagyan natin ng vital signs ay 12 and 4. Okay, let's say for example, si Daniel was admitted here. Okay, 8 a.m. So dito po tayo magpa-plot ng data. Okay, next. Papansin ninyo sa may pulse dito, andito yung mga ranges. We have 170, 160, 150, 140, and so on. And then for the temperature, we have here 41, 40, 39, 38, 37, 36. Next. Anong color ang gagamitin natin kay pulse? Anong color ang gagamitin natin kay temp? This time, hindi rin po masusunod yung color coding natin sa may shifting. Nababasa nyo naman siguro dito, right? Okay, nakasulat na dito na kapag mag-fill out tayo ng temperature, ang gagamitin natin ay black ink.
Kapag ka naman mag-fill out tayo ng pulse, ang gagamitin natin ay red ink. Sige. Next one. Let's say for example, Daniel, nakakuha tayo kay Daniel ng pulse na 90. Okay? Sabihin natin 90 ang nakuha natin na pulse kay Daniel. So, asan yung 90? Ito po yung pulse, ha? Ito yung pulse. Hanapin natin 90. Ito yung 90. Okay? Itong line na to ay 90. Okay? Next na gagawin mo, bibilugan mo yung 80. Sir, bakit po binilugan yung 80, 90 ang nakuha ko? Whether nakuha mo is 90, 100, 110, or 120, ang bibilugan mo is 80 because 80 is considered as the normal pulse. Okay? Next one. Anong oras ka nag-take ng vital signs? Alas 8. Ito. Okay, dito natin kinuha ng vital signs si Daniel. Alas 8. So, yung line na to, dito tayo maglalagay ng vital signs niya for the pulse and temperature. Ilan yung nakuha nating pulse kay Daniel? 90. So, bilugan yung 80, hanapin natin yung 90. Itong part na to, andito yung 90. Ito. Okay? So, lagyan mo ng dot dito sa may line. And then, i-connect mo from 80, connect mo dito. And that's it. Okay? Ayun yung pulse mo. Okay? Pag nakita to ng nurse, alam niya automatically, excuse me, alam niya automatically na ang pulse ni Daniel is 90. Okay, kasi bakit? Nakatapat po siya dito sa may 90. Okay, next one. Nag-take ulit tayo ng pulse ni Daniel. Eh, nakuha naman natin this time ay 95. Okay, 95 nakuha natin. Okay, 95 ang nakuha natin kay Daniel this time na pulse. So, asan po yung 95? Okay, again, kumuha tayo alas 12. Pangalawang kuha natin ng vital signs. Hanapin ngayon natin dito. Okay? So, ang pagbibilang po dyan is by 2s. Okay? Kasi, from 90, ang kasunod na natin is 100. So, by 2s ang pagbilang natin sa mga box. 2, 4, 6, 8, and 10. Hanapin ngayon natin yung 95. Sir, wala pong 95. Saan mas malapit si 95? 96. Okay? So, 2, 4, 6, ito. Ito pala yun. Silit lang. Again, bilang tayo, 2, 4, 6, and 95 yung nakuha natin. So, doon na tayo sa malapit sa 6. Lagyan mo ng dot itong line na to. Sige. And then, i-connect mo ngayon yung last na nakuha mo. And that's it. Okay? Ngayon, yung kapalitan ngayon na nurse, kinuhanan uli siya ng pulse. Dito na yun maglalagay ng pulse. For example, nakuha niya 90. Idudugtong na yun. Tapos, kumuha uli siya ng pulse. Ang nakuha naman niya is 80. O, ilalagay nito ng dot and then, ilaline niya papunta doon. Hanggang sa maging, pag nakita ninyo itong vital signs record sheet, ganyan yung makikita ninyo. Okay? Nakuha po? Okay. So, again, yeah, go ahead. Sino may question? Pasensya na, hindi ko nakikita. Sino may question? Payawal po, sir. Sige, go ahead, Miss Payawal. Sir, yung, di ba po 96 po malapit? Bakit Yes. hindi po 94? Ay, malapit din naman po siya sa 95, Yes. sir. Yes, i-max natin. By 2s kasi ang bilang natin, 2, 4, 6. I-max natin. Wag natin ibaba. I-max natin. Okay po, sir. Thank you po. Sure. Okay, any other question? Tandaan ninyo, ang bibilugan lang natin dito is yung 80. Kasi ang nagiging problema namin with our students, napaliwanag na to sa may school, pagdating namin sa may hospital, ang nakuha nila is 95. Ang binulugan pa rin nila is yung 90. Sabi ko sa kanila, bakit 90 binilugan? Isang nakuha ko po 95. Hindi. Paulit-ulit na sinasabi sa kanila, ang bibilugan ninyo is yung 80 lang because that is the normal. Kahit na nakuha mo dito 100, 110, hindi mo sila bibilugan. Always starts with 80. Ano pa? Ang problema kasi, pagdating natin yung hospital, nakakakaba. Nakakakaba dun sa CI natin, lalo na kung yung CI ninyo is terror. Pero the good thing is, wala na pong terror na CI ngayon, mababait na po kami lahat pagdating natin yung hospital. Mababait kami. Okay daw. Especially in the operating room, kasi buhay kasi ng pasyente nakataya dun Kaya minsan talaga di mapigilan, nagsusungit yung CI. Because we're not dealing anymore with your academics. We're not dealing with your grades anymore, but we're dealing with the lives of our client. Kaya minsan talaga nagsusunod. Pero the good thing is, mababait naman na po kami ng mga CI niya. Than were the days kung saan nagsusungit ang CI.
Okay? Ano pa? Yeah, dahil nakakakaba, kaya minsan nagkakamali yung students. But always remember, andyan yung CI ninyo, pwede kayong magtanong. Okay, sabi nga, di ba, pwede kang maging bobo for a few minutes pag nagtanong ka. Pero mas magiging bobo ka for the rest of your life if hindi ka magtatanong. So better magtanong ka na. Okay? So we're through with the pulse. We will now move on to the temperature. Any other question, guys? So far, wala. Excuse me. Namalit na ako. Again, if you have some questions, please na magtanong kayo para malinawan. Kasi importante to at gagawin niyo ito in the hospital. Kayong gagawa na to, not your CI, not the nurse. Okay, next one. Let's move on to the temperature. Anong kulay ang gagamitin natin sa may temperature? Okay, very good. Okay, very good. Black ang gagamitin natin. Sa mga hindi po nakakasabay, kaya black ang gagamitin natin for temperature, nakasulat na po dito. Okay, temperature is black, pulse is red. Next. Okay, ano naman ang bibilugan natin dito? Okay, this time, ang bibilugan natin is normal din, which is 37. Okay, let's say for example, nag-take tayo ng temperature ni Daniel. Ang nakuha po natin dito is 37.5. 37.5 ang nakuha natin kay Daniel. Okay, so hanapin ngayon natin yan. Palakyan ko lang. Kumuha tayo ng alas 8. Again, ito po yung alas 8. Ayan o, alas 8. Okay, yan yung alas 8. So, dyan tayo magpapat. Next one, hanapin natin. Asan si 37? Ito po si 37. Okay, andyan si 37. Itong line na to. Next one, hanapin natin yung 0.5. Ang pagbilang dito sa may temperature is by 1. Kay pulse by 2, but this time by 1. So if this is 37, it is 1, 2, 3, 4, 5. Nakuha, by 1 po ang pagbilang natin. So this time, lagyan mo ng dot itong box natin. And then idudugtong mo yung 37 going to the dot. And that's it. Okay, meron ka ng temperature. Sir, bakit po ganun? Napansin lamang po namin, yung pulse is nakalagay po yung dot sa may line. While yung temperature nakalagay po sa inside the box. Okay, there's a rationale why we are doing this. For example, ang nakuha natin na temperature ng pasyente natin is 37.4. Tapos, inilagay mo siya sa may line instead na dun sa may box. Ano mangyayari? For example, dito tayo kumuha. Okay, inilagay mo rin dito. Nag-overlap. Okay, nag-overlap. Hindi mo ngayon makita. Okay, asan ba yung pulse? Asan yung temperature? And sometimes, okay, kunyari, nakuha natin na temperature ng 37 is nandito. Tapos, inakyat mo. So, what happened? Nag-overlap dun sa may pulse, natabunan. That's why, hindi natin nilalagay dun sa may line. Okay? Ilalagay mo lang, ang nilalagay lang natin dun sa may line, ayaw naman na. Ang nilalagay lang natin sa may line is yung pulse, while yung temperature is inside the box. Sir, lagi po bang ganyan sa may hospital? Hindi po. That is why you also have to ask your clinical instructor because there are some hospital kung saan parehas na what do you call this one? Parehas na yung pulse and temperature ay nilalagay sa may parehas na box. In-encounter ko na to, merong mga hospital po na ganun. Parehas na sa may box nilalagay. Next one, kumuha tayo ng temp ni Daniel ng alas 12. Asan yung alas 12? Ayun, 12 noon. So, yung box na to, dyan tayo maglalagay ng data. Ilan na nakuha natin this time? Ang nakuha natin na temperature ni Daniel is 38. 38 degrees Celsius. Mataas. So, meaning to say, ang pasyente natin may lagnat. Okay, hanapin ngayon natin, asan yung 38? Okay, if this is 37.5, okay, bilang tayo. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ito po yung 38. Okay, itong 8. So, this time, ano tayo dito? Ito yung alas 12. Lagay natin yung dot dito. And then, idugtong po natin yung 37. Okay, same lang din sa may pulse. Idudugtong mo lang din siya. But I want you guys to remember this. When we are talking about the temperature, okay, pag pinag-uusapan po natin yung temp, always remember, you need to do an intervention para mabababa natin kung sakaling yung pasyente natin is merong lagnat.
kailangan mapababa mo yan. Okay, paano natin mapababa? For example, Daniel here has a fever, 38 degrees Celsius. Ano ang first nursing intervention na gagawin mo? Anyone? Anong gagawin ninyo? Okay, very good. Kaya ang gagawin po natin is TSB. TSB or the tepid sponge bath. Okay? Kapag nakakuha kayo ng temperature ng pasyente ninyo na what do you call this one? Mataas, i-refer ninyo, sabihin ninyo sa may CI ninyo, Sir, ma'am, yung temperature po ng pasyente ko is mataas. Sasabihin sa inyo ng CI ninyo, sige, perform ka ng TSB, kailangan mapababa yan. Okay? So, para mapakita natin na bumaba ang temperature ni patient is, balikan natin sa temperature. Okay? Nire-check na yun. For example, sino bang, nurse? For example, ang nurse natin dito is we have si Evan. Yeah. Si Evan. For example, si Evan, chinek niya yung temperature. Nire-check niya yung temperature ni Daniel. Ang nakuha niya is 38 degrees Celsius. Nag-TSB siya, napababa niya. Ilan ang naging temperature this time? Naging 36.5. So, hanapin mo, ito yung 36, right? So, hanapin mo, if this is the 36, asan yung 0.5? Nandito. Okay, so lagyan natin ito ng that. Okay? And then, gagawa ko ngayon dito ng broken line. Okay, sir, bakit po naglagay tayo ng broken line? This is to tell the nurses na magiging kasunod natin na bumaba yung temperature ng pasyente natin. Okay? You perform something at napababa mo. Always remember na kapag mataas ang temperature, we need to do something para mapababa po yun. Okay? Next. Yung kapalitan ngayon. Ang naging kapalitan is si Edward. Si Edward ngayon yung nurse. Ang duty ngayon ni Edward is what? 3 to 11. So, ano yung vital signs ang sakop niya? Ang sakop po niya is ito. 4 at saka 8. So, ang kukuha na niya ang pasyente ng vital signs ng 4 p.m. at saka ng 8 p.m. Okay? So, meaning to say, dito siya maglalagay ng data. Okay? Let's say, for example, si Edward, chinek ang temperature ni Daniel. Ang nakuha niya this time is what? Let's say 37.5. So, asan ang 37.5? Andito. Okay, lagyan mo ng dot. Ano yun? I-connect mo ngayon yung temperature. Question here is, okay, the question here is, saan natin idudugtong yung dot? Dito ba sa may straight line? Or dito sa may broken line? Saan natin idudugtong? Tell me, guys. Okay. About the others, sabi nung iba ninyong classmates sa broken line. Well, if you're going to ask me, kung tatanungin niyo ako, no, I'll also go for the broken line. Okay? Some other hospital po, broken line po siya dinudugtong dito. And dyan siya dinudugtong sa may broken line. Why? The rationale behind this one is what? Ang rationale is, this is the latest temperature eh. Yun yung latest temperature, kaya dyan ako magdudugtong. But the thing, guys, is what? There are some hospitals kung saan hindi sila rito nagdudugtong sa may broken line. Instead, dito po sila nagdudugtong sa may straight line. Bakit? Okay? Ito kasi yung nakuha mong temperature noong what? Alas 12. Okay? Itong broken line na to is what? Ginawa mo lang na intervention to your client. Okay? So, sir, saan po tayo magdudugtong? Again, pakitanong ninyo sa may magiging CI ninyo, sir, saan po natin idudugtong yung temperature? Sa broken line or dun sa may straight line? I always remember that, tatanungin ninyo. If you're going to ask me, idudugtong ko po yan saan? Dito po muna, sa may straight line. For now, magkakaroon kayo ng activity. So, please lang, pakitandaan, doon po muna tayo magpo-connect sa may straight line. Okay? Again, there are certain hospital kung saan dinudugtong po nila yan sa may broken line. Okay? Any other question? May question kayo? May question po. Sige, go ahead. Sino yun? Miss Rufino po. Yeah, go ahead, Miss Rufino. Niro-roller pa po ba yung linya po na yan? Yes, niluruler yan. As much as possible, straight po. Okay? Medyo hindi ko nga lang may straight, So, pardon, may line. Niluruler yan. Kaya nga, isa rin dun dapat sa mga kit ninyo, pag nag-duty kayo, is the ruler. Kahit malit lang na ruler. Pero minsan kasi, ang ginagawa ng mga students ko, is what? Yung ID nila. ID nila ang ginagamit nila pang ruler. Hindi dapat. Okay? You should have a ruler. Kaya kung papansinin nyo sa hospital, talagang straight yung mga vital signs record sheet nila. Bakit? Niluruler kasi yan eh. Okay. Thank you po. Yeah. Any other question before we move on?
Sir, tanong ko lang po, di ba po nag-take po tayo ng temperature po na 38 degrees po? Yes. Nung nag-step in splashback po, pagkatapos po nun, nag-take po ulit ng temperature. Yes, you really have to check the temperature. I-recheck mo para nang sa ganun malaman natin what's the latest temperature. Tapos, doon mo ibabase, napababa mo ba? Kung napababa mo, gawa ka ng broken line. Okay? The broken line will signify na nag-conduct ka ng intervention that will prove na napababa mo talaga yung temperature ni patient. Kapag hindi kaya ng TSB, let's go for the paracetamol. Okay? We will ask the doctor, Doc, meron pong mataas na may lagnat po yung pasyente. Okay? Then si Doc mag-order, sige, reseta tayo ng paracetamol. Bigay natin via IV push. Ganun. Okay, any other question? May question pa? Wala na so far? Okay, same procedure lang din yung with the pulse, ano? So, si Edward ang na-duty noong dito 11, ito yung kay Edward, right? So, nag-check naman ngayon siya ng pulse. So, idugtong lang din. For example, ang nakuha ni Edward is 80, as in 80. Okay, ito yung 80. So, idugtong lang ni Edward. Ayan. Tapos, kumuha uli siya ng pulse ng alas 8 ng gabi. Ang nakuha niya, this time, 100. So, sa 100, ito. Idugtong mo lang. Okay, for the temperature, same thing din with the temperature. Idugtong mo lang din. For example, nakuha mo this time, alas 8 ng gabi is what? 37. So, 37, ito. Dugtong mo lang din. Okay, next one. Siyempre, matatapos na ang shift ni Edward dito. Ang kapalitan na po niya dyan is, let's say, sino ba yung kapalitan niya rito? Let's say, for example, si Miss Rufino. Eh, ang magiging duty na ni Miss Rufino is 11 to 7. Ano ang hahawakan niya na shift? Ito po. 12 and 4. Alas 12 ng madaling araw, tsaka alas 4 ng madaling araw, dyan siya mag-check ng vital signs. Okay, so saan data siya maglalagay? Itong line na ito. Itong rows na ito. Tsaka ito. Okay. So as you can see, dalawang beses tayong kumukuha ng vital signs ng pasyente natin. So for example, Miss Rufino got a temperature of, let's say, 39. Kasi 39. Ito 39. Napakataas ng temperature ni Daniel. 39. So idugtong niya. And then next, syempre, 39 degrees Celsius, mataas, may lagnat yan, kailangan mapababa. So nag-conduct siya ng TSB. Unfortunately for the TSB, it didn't work well. Okay, so next na ginawa niya is, meron namang order si Doc, paracetamol, binigyan niya ng paracetamol ang pasyente. The good thing is, chinek niya yung temperature. After 15 minutes, bumaba. Then after 30 minutes, bumaba to the point kung saan umabot ng 37 na lang. Okay, as you can see, there's a broken line. That signifies changes, a drop of the temperature. Next, kumuha ulit ng temperature si Miss Rufino, alas 4 na madaling araw. This time, ang nakuha niya is 37.5. Kasi 37.5, ito. Idugtong mo lang. So from here, from the straight line, dugtong. Okay, sir, again, bakit po hindi dun sa may broken line? Again, sa ngayon po, sa straight line muna straight line na susundin natin. It depends dun sa may hospital kung saan kayo magjo-duty. So you have to ask your clinical instructor, Sir, ma'am, saan po ako magdudugtong? Okay? Kung sakaling magkakaroon lang ng broken line, no? Siyempre, kung wala namang broken line yan, definitely, doon ka sa may straight line. Okay, next one, kumuha ng pulse, si Miss Rufino. Okay, nakuha niya this time is 100, ayun. Asa na 100? Ito. Ay, 110 pala yan. Asa na 100? Ito, dito. Idugtong mo lang. Next, alas 4, kumuha ulit ng pulse si Miss Rufino kay Daniel. Nakuha niya 110. Ito. Magiging dot and then connect. Parang connect the dots lang, di ba? Okay, that's it. That's how simple it is. Ganun lang po kadali. Pero may mga nagkakamali dito. Okay, especially pagdating namin ng hospital, meron pa mga nagkakamali. Any question, guys? May question pa? May question regarding the temperature and pulse? Actually, yun lang naman na mahirap eh. Pagdating for the respiration and blood pressure, madali lang yan. Okay, question? Guys, may question ba? Wala po, sir. Okay, hindi ko kasi kayo nakikita eh. So, let's move on. Let's now move on to the respiration. As you can see dito, sa may baba ng chart or ng
box ng temperature and pulse, makikita nyo ang respiration, blood pressure, the weight, stool, urine, bath, linen, activity, diet, patient fed. Okay, lahat din yan, ilalagay natin ng data. Okay, for example, dun sa may pag-receive kay Daniel. Ito. Okay, dito na, saan ba natin na-admit? Na-admit natin si Daniel ng alas 8. Okay. Itong part na to. Hanggang alas 12. Itong part na to. So, anong lalagay natin dyan? For the respiration, for example, kumuha tayo ng respiration kay client. Ang nakuha natin kay Daniel is only 20. Okay? Sulat lang natin dito. Anong color ang gagamitin natin? This time, color coding na tayo as per our sheet. Since ang duty natin is 7 to 3, blue po ang gagamitin natin dito. For the respiration, ilan ang nakuha natin? We have 22. Okay, for the BP, ang nakuha natin na BP ni Daniel is, let's say, 120 over 80. 120 over 80. Okay, next one, nung hapon. Okay, nung alas 12, ilan ang nakuha mo? Okay, let's say 20, nakuha natin respiration. Ilan ang BP na nakuha natin? Ganun pa rin, 120 over 80. Okay, sir, about the weight. For the weight naman, it depends po. Nakadepende yan dun sa doktor. There are some doctors who will order the nurse na kailangan i-monitor natin yung weight ng pasyente natin. Okay, so pinapalagay dito yung weight ng pasyente natin. Yung daily weight niya. So, pwede natin ilagay, pwede rin hindi. Since Daniel here is already adult, no need for us to input the weight. Next one, we have the stool and urine. Okay? Stool and urine should be tallied with your intake and output o yung INO natin. For the stool, tatanungin mo lang ang pasyente, once lang tatanungin mo lang ang pasyente mo once. Okay? Isang beses mo lang tatanungin ang pasyente mo sa may duty mo. Usually, ang pagtatanong with the stool and urine, sa hapon ginagawa ito. Kaya mga student ko, pag sinabi ko sa kanila, SU na tayo, ibig sabihin nun, stool and urine. Okay, ibig lang sabihin nun, malapit na kami umuwi. Kasi, tinatanong ang SU bago matapos ang duty. Tatanungin ninyo yung pasyente nyo, nakailang beses po kayo ng ihi sa araw na to. Okay, mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Sabihin sa'yo, for example, Daniel, nakaihi siya ng 2 beses. Ilagay mo lang dito, 2 times. For the urine, nakailang beses? For the urine, we have 2. For the stool, ilang beses siyang dumumi? Let's say 1. Lagay mo 1. Okay, for the bath. Okay, for the bath naman, ang nilalagay natin dyan is CA, SA, and PA. So, ano po yan? As you can see here, if you will read, CA stands for completely assisted. Ibig sabihin, tinutulungan mo ang pasyente at hindi niya kayang gawin sa sarili niya yung activity. Self-assisted, okay, siya mismo kaya niya tulungan ng sarili po niya. Pag sinabi natin partially assisted or PA, okay, tinutulungan siya with somebody. Okay, merong ibang tumutulong para sa kanya. So, for the bath, for example, kaka-opera lang ni Daniel, hindi niya pa kayang kumilos. Okay, so tinutulungan siya ng mother niya. So, lalagyan natin dito is completely assisted. Okay, sa may paliligo. How about linen? Linen usually hindi na natin ito nilalagay. Okay, sa mga private hospital, yes, nilalagay nila yan. Binibilang kung inakakailang linen ka na. Okay, binibilang kasi sa mga private hospital. For example, hindi ko na mention yung hospital. One of the private hospitals here in Cabanatuan, nung humingi kami ng linen, sabi sa amin, isang beses lang po per day. Kailangan niya po namin ng linen, sabi ko. Sir, 150 pesos po yun. Di sige ka po. So as you can see, may bayad na po. Okay? May bayad na if you will request for another linen. Kaya nilalagay nila rito kung nakakailang beses ka nang palit ng linen on that day. But in a government hospital, no, hindi po natin nilalagay yan. They leave it blank. Okay? Huwag ka na maglagay dyan ng just leave it blank. Next one, activity. Kaya na ba ni Daniel yung sarili niya? If not, ilagay mo lang dito, completely assisted pa din. How about the diet? I want you guys to know this one. Although matatakil po ninyo to sa may nutrition ninyo, there are actually different kinds of diet. Okay, katulad ng DM diet. DM diet stands for diet for the diabetes mellitus. Okay, ano pa? Meron tayong diet na tinatawag na NPO. Okay, NPO stands for, ano ng NPO? Yes, very good. Nothing per or rem. So, that is another diet. NPO. Ano pa? LS, LF. Okay, this one stands for low salt, low fat diet. Ano pa?
MF. MF stands for milk formula diet. Naka-milk formula yung baby. Okay, ano pa? Clear liquid diet. Ano pa? Soft diet. So, there are different kinds of diet na pwede natin ilagay dito. Okay? Depending on ano yung order ni doc. For example, inoperahan si Daniel. After the operation, usually guys, NPO yan. Pagka medyo kaya-kaya na niya yung kumain, pumutot na yung pasyente, pwede na sabihin ni doc, pwede na tayo mag-start with liquid diet. And then soft diet hanggang sa maging full diet na. So, for now, lalagay ko muna rito is NPO. Okay, patient-fed. Kaya ba ng pasyente pakainin yung sarili niya? Hindi. Kailangan niya ng tulong from her mother. So, completely assisted. Okay, nakuha guys? Okay? Yes po. Okay, babuti naman at malinaw. Okay, next one. Once lang po tayo maglalagay ng data rito, ha? Once lang. Unlike po dito kay respiration, blood pressure, 2 beses. Ganon din kay temperature tsaka kay pulse. Itong part na to, once lang tayo naglalagay. Next one. Okay? Let's say, for example, yung nag-duty dito sa may part na to. Okay, tinanong niya si Daniel, stool and urine, nakailang beses ng pupo. Once, nakailang urine, 3. Ay, by the way, sorry. I have to use color black na nga pala. I'm going to use color black na rito kasi ang duty ko na rito is 3 to 11. So, bago mag-end yung duty niya, magtatanong siya kay Daniel, nakailang beses ka na ng pagpupo? Once. Nakailang beses ka ng ihi? 3. Okay? Paliligo. Hindi pa rin niya kaya. So, lagyan natin completely assisted. Activity, completely assisted. And then, suddenly, the doctor ordered from NPO, pwede na tayo mag-shift to soft diet. So, lagyan mo na rito, soft diet. Then, here, completely assisted. Okay. So, that's it, guys. Okay? That's how you do it. Ganun lang kasimple ang pag-fill out ng vital signs sa record sheet. Any question? May question po regarding the vital signs sa record sheet? So far, wala. Clear tayo, ha? Clear na? Am I right? Clear na tayo, guys? Okay, good to know. We will now move on to another topic. Okay, so i-close ko na ito. Wala na kayong question dito. Okay, by the way, ang question sa akin nung student kanina. I-share ko lang din sa inyo. Sir, paano po pagka tumaas po yung pulse above the normal? Okay, let's say for example, ang pulse ng pasyente natin, for example lang, umabot dito ng 130. Ito. Okay, umabot ng 130. Siyempre, dudugtong mo dyan. Okay, wala po ba tayong gagawin para mapababa? Katulad na sa may temperature, wala guys. Okay, hindi mo yung kailangan pababain. Unlike kay temperature na kailangan nating pababain. Okay, so tinanong ako, sir, bakit po? Ang temperature kasi, once it elevated or once it decreased, all the vital signs follows. For the pulse naman kasi, pulse can be a symptom of certain disease. For example, ang pasyente natin tumataas ang BP, yes, there's also possibility na tumaas ang kanyang pulse. So, ang titreat natin doon yung underlying disease, okay, which is the BP. Okay, pababain natin yung BP. For the temperature kasi, automatically, yung temperature ang bibigyan natin ng treatment. Yun ang pababain natin. Okay, so, for the abnormality sa may pulse, wala po tayong gagawin dyan. Okay, as is. Kung mataasan na kuha mo, hayaan natin doon. Okay. Any other question, guys? Sir, paano po kapag yung, di ba po kanina si Daniel po na-admit ng 8 po? Paano po kapag na-admit po siya ng February po? Between 10 po, mga ganito. So, paano po ilalagay yun? That's a good question. I think si Edward yung nagsalita, no? Okay. That's a good question, Edward. So, what if po, okay, as you can see, ito na lang gamitin yung example, ito na lang gamitin kong example. Okay, for example, Daniel was admitted at 6 p.m. 6 p.m. siya na-admit. Okay? So, saan po natin nilalagay yun? 4 or 8? Sa pagitan. So, hanapin mo na lang, saan mas malapit ang 6? Okay? Saan mas malapit ang 6? Sa may 8 or sa may 4? Actually, sir, nasa gitna. Okay? If that is the case, kung nasa may gitna siya, move forward ka na. Okay? So, in this case, saan tayo maglalagay ng vital signs? Kay 8 p.m. Move forward ka na. Sir, paano po pagka 7 p.m. dumating si
Daniel, at 7 p.m. po tayo mag-check ng kanyang 7 p.m. siya dumating. So, anong oras po natin ilalagay yung kanyang vital signs? Kung 7 p.m. yan, mas malapit ito sa may 8, right? So, sa may 8 ka na maglalagay ng vital signs. Nakuha, Edward? Okay. So, Sige. bali kapag 5 po siya, 4 na po mapupunta. Yes po, pwedeng sa may 4 na. Not unless, ay pakitandaan lang din nyo lang, not unless, meron nang naka-fill out dito sa may 4. Tapos dumating sa iyo yung pasyente. Okay, for example, sa may medical ward siya, tapos transfer siya to surgical ward. Which is very rare na mangyari, from medical to surgical. Medical ka lang, medical. Example lang, from medical siya, inilipat to surgical. Merong nag-fill out dito sa may 4 p.m. O ano ang gagawin mo? Siyempre, hindi mo na pwedeng fill outan to. Ang next na fill out mo na dyan is 8 p.m. Dito ka na maglalagay ng vital signs. Nakuha, guys? Yes po. Okay, so, pwede ko na i-close to. Ng question. Meron kayong activity, by the way, regarding this one, Cases ko mamaya, yung activity ninyo. Kaya madali lang yun. That one will serve as your quiz. Okay, so wala na kayong question. I will stop na this one.